Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng ice cream slime. If you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka and i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then mag-join ka na din sa aking Facebook page which is ayan siya. Then, link down below. Then, mag-like ka na din sa aking Facebook page, guys. Which is ayan siya. Then, link down below. Then, follow all of my social media platform, guys. Which is ayan siya. Then, link down below. So, without further ado, let's get right in to the video. By the way, guys, sorry pala sa background noise. Kung may naririnig man kayong background noise. Kasi nga, may nagpapaayos sa baba. Kaya yun. So, first, guys, kailangan natin ng glue. So, itong maliliit ulit yung gagamitin natin. Then, kailangan natin ng borax activator, baby powder, baby oil, then, clay na galing siya sa Panda Slime's PH. Then, itong star na glitters na galing din siya sa Panda Slime's PH. Then, itong foam beads na galing siya sa Slime Fairy. Ayan. Then, itong ating sprinkles na pink na galing siya sa Panda Slime's PH. Then, sprinkles na galing lang to sa akin. Then, itong ating food coloring na yellow. Tapos, yung bottle niya guys is galing siya sa Hello Danny Slime. Then, kailangan din natin guys ng spoon at saka container. So, ito na lang muna guys gagamitin ko kasi ginawa ko talaga to kagabi kasi nga dapat gagamitin ko dito ngayon. So, ito na lang. Hindi na ako kumuha ng bowl. So yun guys, without further ado, let's get right into the video. So yun guys, first mag-add muna tayo ng glue. Sa ano talaga to guys, yung sa milk tea, di ba yung lalagyan ng milk tea? Kaso, yan, ginanito ko na lang siya. Yan, para, di ba? Then, may white slime naman din ako mamaya. Then, yun na lang yung pang-resize natin. Ito lang kasi guys ngayon yung naisip ko na slime video. Kaya ito na lang yung film ko, diba? Then, add pa tayo ng isa pa. Then, if kulang naman siya, hindi siya napupuno. May yellow slime naman ako doon. Pwede natin siyang punin. Yan. Wala na kasi ako guys, wala na akong butter slime. Ay, wala na akong clay. Yon. Yan. Then, yun. Ano nga mo? Then, next naman, guys, mag-add naman tayo ng ating baby oil, which is ito siya. Yan, ito siya. Storage siya naman tayo, guys. Then, mag-add din tayo ng ating baby powder. Ito siya. Or baka mag-add ako mamaya ng foam beads na iba pa. Ay, may foam beads pa na. Then, next naman, mag-add na tayo ng ating food coloring, which is ito siya. Yung yellow. Medyo damihan lang natin siya. Yan. Then, i-mix ko muna siya, guys. Para ma-mix natin siya. Mas maganda talaga, guys, pag gantong bowl yung ginagamit mo or container. Kasi nami-mix ko siya ng maayos, guys. Then, mabilisan lang siyang ma-mix kasi nga soft yung container. Diba? So, yun guys. Next naman is mag-activate na tayo ng slime. Ito na siya. So, mag-activate na tayo ng ating slime. Hindi pa pala siya dito na-mix. Yung soft. Mag-add na tayo ng ating borax activator, guys. Hindi ko sure kung ano po. Ay, yung kagabi to, kasi nagdara ko ng slime. Yung melt na slime. Add lang tayo, guys. Dapat pa-on-kante lang yung pag-add nyo para hindi tayo ma-overactivated. Yun, guys, medyo na-overactivated agad tayo. So, kukuha lang ako, guys, ng isa pang
So, ayan guys, eto na yung ating slime. Nag-add lang ako kanina ng counting white, din super thick niya na, ayan. Nag-add lang din ako ng slime fairy na activator. Kasi ito guys, yung pagtimpla ko dito is super ano lang yan, naka-measure siya. Pero yung isa kasi, naglagay ng borax. Kaya medyo naging hard slime yung slime. Kagaya ng jiggly slime na. So yun guys, first mag-a-add na tayo ng ating foam beads. Na nga guys, ito na yung ating slime. So, ilalagay ko na lang yung picture niya dyan sa screen para makita nyo nga siya totally. So, nakita nyo natin naman siya. Baka montage ko siya. So, yun. Ito na nga siya. Diba? Ayan. Super cute niya guys. Ayan. Pag mimix ko na siya guys, so pasensya na talaga guys if may naririnig kayong background guys. Kasi nga, may nag-aayos sa baba. Kaya, yun. So, yun. Ayan. O, diba? Ang ganda guys ng kulay niya, para lang din siya na, para siyang, banana strawberry slime. Diba yung ginawa ko ng yung kahapon kong vlog na nilalaro kong slime, yun yung banana strawberry slime. Yun na siya guys. So, diba? Yun ang ganda ng kulay niya, para siyang peach na melon. Then, meron pa tayo dito guys. So, syempre, na natin siya kasi sayang. Yan. Kasi hindi ko nga siya kanina nakukuha kasi nga sticky siya. Pero mas better nga guys kung sticky kasi nga nagpapasoft siya sa slime nyo. Yun na siya. Super ganda niya guys. Ayan. Ito na siya. Ayan. Diba? Then, ang ganda niya guys. Ang glossy niya din. Then, super, niya guys. Ang ganda ng pagka-clicky niya. Tapos ko lang kanina manood ng ang tawag doon? Ben X Gem. Kasi nanonood ako ng vlog series. Kaya. Ito na siya guys. So, diba super stretchy niyo. Ito siya. So, yun guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then, i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever you upload or post a new video. Then, kung gusto mo ang ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then, mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayun siya. Then, link down below. Then, mag-join ka na din sa aking second page. Like mo na din yung aking Facebook page, which is ayun siya. Then, link down below. So, thanks for watching everyone. God bless and keep praying. God bless.